Hello, welcome dito sa YouTube channel ko. So in this video, i-guide kita kung paano ma-access yung mga affiliate links mo sa ATM or EPS system kung ano man yung product na binili mo sa Unity Network. I-guide kita step by step kung saan mo ma-access yung mga affiliate links mo. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, so don't forget to subscribe my channel para ikaw yung unang manotify sa mga video tutorial na gagawin ko na makatulong sa iyo at sa iyong business. Okay, so proceed tayo sa ating video tutorial kung paano natin makuha yung mga affiliate links natin. So, i-type lang natin sa ating browser, no, www.unitynetwork.com, no? I-type lang natin sa browser natin, no? Ito. HTTPS www.unitynetwork.com. So, ito lang yung i-type natin sa browser, no? HTTPS ito. HTTPS www.unitynetwork.com. Ito lang yung i-type natin para maka-access tayo. Pag nakita na natin, no, nag-open na, so ganito yung makita natin, no? Ito yung dashboard ng Unity Network. Ito yung homepage natin, no? So meron dito mababasa natin about us, product, support, events, careers, and login. So learn, earn, inspire. So welcome to Unity Network. We educate Filipinos how to start, operate, and grow their own profitable online business. Dito, mabasa rin natin yung our mission and vision statement. So Unity Network is an education and training company for small business owner and aspiring entrepreneurs. Our vision, our mission. So pwede natin tong basahin. Proceed tayo kung saan natin ma-access yung mga affiliate link resource. So, dito tayo sa support. I-click natin to. Hintayin lang natin na mag-loading yung page. No? So, dito, welcome to Unity Network Support Hub. Ito, knowledge base. Dito, mayroong mga articles. No? Pwede natin tong basahin kung ano ba itong business na meron tayo, ano ba yung mga related information na meron tayo. Ito ang una, what are the products of Unity Network? Do I need to invite my friends and family to make money in Unity Network? So pwede natin itong aralin, basahin natin to. Lahat nandito yung mga information na pwede mong matutunan about sa business natin. Para ma-access natin yung affiliate links natin, so dito tayo sa affiliate resource. Hintayin natin mag-loading. So dito na tayo, Unity Network Affiliate Resources. So ito yung front-end system, no? Magagamit natin sa marketing and promotion. Average to Millionaire system, Ascending Profit system, Millionaire Master Plan. So itong Ascending Profit system, Millionaire Master Plan, iisa lang. Average to Millionaire system, yung price ng front-end product natin is 2,999 pesos. EPS system naman is 2,990 pesos. No? Then, you can earn 1,000 commission. Kung mag-contact tayo sa support, i-chat lang i-click lang natin to para maka-chat natin sila. Kung meron tayong problema sa account natin. Proceed tayo. Ito yung unahin natin, average to millionaire. So, may bubukas na ganitong window, no? Get your ATM system affiliate resources here. Start promoting this front-end
product and earn 700 front-end commission, 3,000, 10,000, and 21. But now, our commission for this product is 1,000, no? Pag may promote natin to na product, itong front-end product natin na ATM system. So, ito yung ATM system, product information. ATM system is a brand new evergreen lunchtime panel, 14-step training program, and features of 5 Unity Network Millionaire. So, ito yung value na makuha mo, ito yung value na kapalit ng 2,999 pesos mo. Itong 10-step training, one-on-one coaching, ATM system, sales team, bonus millionaires bolt. Nandito sa loob yung mga information, no? Information na pwede mong matutunan, na basic na mga information kung paano gawin itong business, paano i-promote itong business, no? Video course na nandito sa loob, na nandito sa 10-step training, mga information na pwede mong matutunan. Ito namang ATM system, ito yung implementation, no? Kung paano natin gawin itong business kung newbie pa tayo sa business natin. So, baba tayo. Ready-made website panels natin. So, ito yung lead capture page. Ito yung lead capture page 2. Ito yung part 1, video 1. The Millionaire Mindset. Saka yung video 2, The Millionaire Method. At yung video 3 naman, video 3, The Millionaire Machine. So, ito yung mga affiliate links natin, no? Ito, kopyahin lang natin to. Tapos, mag-open tayo ng notes kung meron tayong notes, no? Sa ating computer o cellphone, kung ano man yung meron tayo. So, ito yung register page natin, no? So, i-copy lang natin to. Itong your affiliate ID, palitan mo ito ng username mo na binigay sa'yo, yung in-email na username sa'yo. Palitan lang para ikaw yung magka-commission kung merong bibili na product na to, itong ATM system. So, i-copy natin to, itong video 2. Ang importante dito sa video na to, natutunan mo kung paano i-access yung mga affiliate links mo, no? Para gamitin mo sa yung business. Kung mag-promote ka na, mag-post ka ng mga sa group, mag-post ka sa yung Facebook profile, sa Facebook page, ito yung gamitin mo. Dapat mayroon kang notes na ganito, no? Ito yung notes, no? Ito yung notes, no? So, i-paste mo lang dito yung no? Video, ito yung video number 2. Video number 2. Dapat mayroon kang ganito. So, papalitan mo lang to ng user ID mo. Okay? So, ang best way na paraan kung newbie ka pa lang talaga sa business na to, ito yung gamitin mo, ito yung may off-inform na mag-sign up sila ng pangalan nila at saka yung email address para ma-follow up sila ng system, no? Itong link na ito, no? Ito na link, i-copy natin. Ito na link, meron tong open form, no? Na maglagay sila ng name at saka yung email address bago nila mapanood tong video number 1. So, i-try natin i-open, no? Buksan natin dito sa browser. Test natin. I-open natin yan. Ito yon, ito na link yon, ito or ito, no? So, kahit alin dyan sa dalawa. So, tingnan natin kung ano yung itsura. So, ganito.
So, ito, video teaser to, no, na mapapanood nila. Tapos, kung gusto nilang panoorin talaga yung video, no, so i-click nila tong button, send me the free video. So, ma-direct sila sa video number 1 kung maglagay sila dito ng first name at saka yung email, no, valid email address nila. So, kinabukasan, ipapadala na naman yun ng system yung video number 2. So, yung system na mismo nagpa-follow up sa mga leads mo kung ito yung gamitin mo, no? No, mapapadalhan sila ng mga follow-up email, no? Para sa video number 2, video number 3, kung ano pa yung mga promotion na ginawa ni Coach Edward para ma-follow up yung mga leads mo, no? Para sa katagalan, bibili sila ng product na ito. So, ito lang yung best na gawin mo para ma-follow up yung system. Pero kung advance ka naman, maraming strategy kung paano ito gawin na business. So, kung newbie ka lang talaga, simulan mo sa itong mga ganito. Pero kung advance ka na, pwede mo naman gawin to, no? Kung meron ka ng sariling website, makagawa ka naman ng ganito. So, meron din tayong tutorial kung paano gumawa itong mga open form, paano gumawa ng mga ganito. So, meron tayong tutorial, no? So, kaya mong gawin, no? Kung interesado at willing ka lang talaga na matuto sa ganitong business. So, dapat yung mga affiliate links mo nakasulat na dito. Video number 1, video number 2, video number 3. Isulat mo lahat yan kasi kung mayroong mag-inquire sa'yo, mapapadala mo kaagad, may send mo kaagad sa inbox nila sa messenger, no? Kung ano man yung way ng pag-send mo na link. So, ito rin yung register page, no? Ito yung importante. Dito sila mag-i-enroll, no? So, buksan natin to kung ano yung laman nito. So, ito na enrollment page, no? Register page. I-copy mo lang to sa notes mo, tapos palitan mo ng user ID. So, i-open natin to. I-open natin to para makita mo. Siguro alam mo na to dahil nag-enroll ka, or kung ngayon mo lang to nakita at kung hindi ka pa part ng Unity Network, so mag-enroll ka lang, ilagay mo yung first name, last name, contact number, email. So ito yung importante dapat nating alamin kasi ito yung mag-register, no? Tuturuan natin yung mga leads natin, yung mga customer natin kung paano mag-register, no? Pwede maka-choose ng pagbayad, no? Kung paano PayPal, Visa, tapos Dragon Pay, no? Tapos ganyan, enrollment photo. Tapos ito yung value na kapalit ng 2,999 pesos nila, no? So maraming pagpipilian dito kung ano yung pinaka madali na way na magbayad yung customer. Dito. So, ganyan lang dito natin. So, ang importante na natutunan mo itong tutorial, no? Kung paano ma-access yung affiliate links. Kung meron ka namang website, ito yung ilagay mo mga banner sa website mo. Ito. Pero kung wala, dito lang muna, sa basic lang muna. Kasi unti-unti mo rin matutunan ito. So, punta naman tayo doon sa EPS, no? I-access natin to, itong Ascending Profit System, itong Millionaire Master Plan. So, dito tayo, click tayo. Pareho lang naman yung purpose, no? Kung paano magkuha ng link, no? Paano natin makita yung ito rin yung information. Halos pareha lang talaga sila. Tapos ito yung lead capture page, no? Video number 1, video number 2. So, depende kung anong products yung i-promote mo. So, mayroon din ditong webinar, no? Tapos ito rin yung register page niya. So, ikaw na lang, no?
kung paano mo ito gawin, dapat may save mo ito kung saan mo may save, no, sa iyong computer. Kung mayroon kang note, save mo lang yung mga text, no, para hindi ka na mag-access lagi sa ano mo dito sa website natin, no. Dapat mayroon kang notes, i-save mo lang, tapos kung may nagtatanong sa iyo, no, papadalhan, nag-inquire sa iyo, so ibigay mo kaagad sa kanya. So hindi mo na kailangang mag-search pa dito sa website niya. So ganun lang, no, na sa next video na mga gagawin ko, abangan mo yon para matuto ka talaga sa business natin, no. I hope na marami kang natutunan sa tutorial na ito. So see you sa next video na gagawin ko.